Ano daw? Ang ganda tingnan dito. Hello, good morning. Happy Sunday everyone. Ayan. Welcome to my channel. So, dito kami ngayon sa falls. Anong tawag ng falls na to? Mirror? Dito kami sa may Taipo, malapit sa Bride Pool. Yan, so papasok kami dito dito kami mag-umpisa sa baba. La, grabe! Ang lakas ng tubig! Ang daming tubig ngayon. Nung pumunta kami dito noon, walang katubig-tubig. So, yan. Susuong tayo sa... Dito, hindi tayo dito? Yan, susuong kami sa kagubatan. Pahirapan ang daan. Dito kami, ang daming tubig, grabe. So pahirapan ang daan, masukal, mas madulas. So pupunta lang kami sa may gitna para makita namin yung pinakatuktok. Pero hindi kami tutuloy paakyat. But ikaw sis GM, hindi mo tinuloy yung ano mo, pagbablog. Sarap maligo, ang lamig ng tubig. Yan, andito kami ngayon sa Taipo. So, sa opposite side ng Bride Pool. Pero hindi kami akit doon. Kami tutuloy doon kasi sabi masukal yung daan. Grabe lakas ng tubig. Sa kablaan yung falls. Sinabot na kami ng ulan. Ayan. Buti bumili ako ng pero basta pa rin, okay lang. So, hanggang gitna kami, pupunta kami hanggang gitna para makita namin ang falls. Thank you. Oo. Ay, medyas? Sige na, magbikini ka na. Ayan, ito na. Pero malayo pa kami. Nandun pa yung falls. Pero hindi kami pupunta talaga doon. Hindi namin sasagarin. Kasi nakakatakot. Kami lang nandito. Walang katao-tao. Kasama ko si JM. Ito yung tubig. Ang lakas. Minor siya.
Grabe yung pawis ko kahit maulan. Basa kami sa ulan, basa kami sa pawis. May nandito yung dalawa. Hindi ko alam kung Pilipina. Pilipina ba yan? Kung pumunta kami dati dito, walang katubig-tubig kaya dito kami sa gitna dumaan. So dahil maraming tubig ngayon, yung sa mga masukal na daan kami para makapunta dito sa gitna. Kami ng dalawa ni Sis JM, hindi nakarating si Christine. Kapalak tayo. Kami. Grabe yung ginaanan natin ang dumi. Ang dumi namin, no? Hirap pa ng daan. Grabe. So, punta kami sa taas. Sige. May mini falls pa dito. Namumundok. Busog ka pa doon, hindi mo kaya? Grabe! May drone. May drone sila. Hello. Dito. Hindi pa ito pinakatuktok. Ayun, pinakatuktok. Ayun. Grabe. Ayun. Lumabas na kami. Galing kami doon. Grabe ang pawis. Lumabas na kami doon. Bumaba ulit kami. So, mas mahirap ang daan pagpababa. Hindi na kami umakyat pa. Kasi medyo malaylayo pa yun. Saka baka malakas din ang tubig. So, ayan. Grabe. Purputik kami. Burak. Ayan, guys. Puntahan namin ang Bride Pool sa kabila. Bride Pools. Ayan. Try namin doon. Titingnan namin doon. Nakapaa na ako. Ang luyang paa. Ang luyang paa. Sa loob ng bag mo. Ayan, papunta kami ng Bride Pool and Mirror Pool. Ayan, sa water. Bride Pools ba to o pool lang? So, country park. So, pupunta kami dito. Bababain namin. So, nakapaa pa rin ako. Ayaw magsapatos.
tinamad na. So, ito yung barbecue site. Namin mga alam, pero dito ako naglalakad kanina. Dito yung bumutan. Hindi na ito, no? Kaya, Chungmi. Hello! Kasi namumuna na natin yan. Ano? Kaya nga. Wala akong dalang power bank. Ayan, pauwi na kami. So, dito kami sa Patsinling ba tayo lalabas? Grabe yung init. Uwi na kami. So, while nag-walking pababa. Ayan. So, shoutout tayo. Nasa Serious Family, Mamakin Patakin. Nasa Serious, ayan guys. Monday, Wednesday, Friday ang live nila. So, sa mga gustong mangisda, pasok po kayo kay Not So Serious. Every 3 p.m. po yun. Monday, Wednesday, Friday. And, salamat, Sister Grace, Grace po. Ayan, admin ng team po. Ayan, salamat. And, shoutout po sa lahat ng, ano pa ba? Wanderers, ayan, Bebot Gasta. Sino pa? Lahat ng team, ayan, sa lahat ng team. Salamat, salamat.